Walang video. Sige daw. Eh. Nagnanakaw ko yun. Oh. Gantian mo nga. Gantian mo nga. Tol. Tol, sabi ganti ka. Sige na. Pinipilit ako! Sige na. Pinipilit ako! Ganti ka. Ganti, isa lang. Ayan na. Babae yung bilhin ko. Babae yung bilhin mo. Babae. Mahal Sino yun! luto mo? Walang bunutan eh. Di pa. Babae yung lalaki pa. Pag babae no, kayo pa lalaki. Pag ano to, sa ibubutan ko ng gansa dito ah. Pagtapos nakapalawan. Kala mo lang laging nalugi. Oo. Thank you. Saya kan mas. Megang kamu sendiri nguyuh bisa. Loading. Sudah kita sarankan, sarana bako. Ano ba ka? Pwede tikman? Ano naman tinanong? Sarap yan. Ano tayo? No, limitin tama sa atin. Ganito kasi masama. Tadi ang muli maksanan. Sagpungan. Hindi mo pagtanggalon, sagpungan. Hindi man yan. Okay na yan. Ang Hindi man. Nagdadya, pinakatulalim ko yan. Kausap. Masigit sa mata. Hindi ka mo rin magluto ko. Ramin ko rin. Madami yung gulay, te. Ha? Madami? Ayan po, magandang tanghali. At dumating na nga po yung yung ating kusinera. Ayan po yung uniform nila. Kasi sa catering to. Nice. Catering. Ano rin na yun, kuya? Sige lang yan. Ano sasabi ko, sabat? Pasumado yan. Pasungkog magkaula. Ayan po at naka-uniform siya. Arkilado po siya. Bali 1.5 po yung bayad niyan. May discount na po. Oh, discounted na po siya. Kasi Pasko naman.
tuloy pa rin. Ito, kayo yung mga constraint namin, kundi na. Sasalangan ko naman. Ano na? Yun. Balik tayo, school. Balik tayo, school. Sabi lang. Ha? Yung rakan ka? Buat tapos na magluto. Tapos nandyan na rin yung mga bisita dumating na. Sila Ate Jenny, sila Ate Margie, mag-asawa. At alis muna ako. At bili muna ako ng ng panregalo. Bali yung regalo, di pa namin alam kung sino yung reregaluhan. Basta bibili na lang ako. Halagang 300 daw. Ang bali yung napili ko lang, tumbler na lang para kasi kasi random naman yung yung shades gift. Ito pwede to sa lalaki sa babae. Hirap kasi magpili ng baka bumili ko ng damit tas babae. Ito pwede to sa lalaki babae. Kaya ito naisip ko. Yung namin, halagang 300. Okay na to kahit 395. Okay na siya. Yan, pupunta na ako ulit sa Barracks. Karating na ako. Ito na yung panregalong nabili ko. Hello. Nagkakantahan na sila. Sino kaya kumakanta? Matindi. Mag-ano yata yan? Amoy. May intermission ka, ha? May intermission. May intermission. Intermission lang. Hindi nga, Kung Pasko. isa yung langka. Kala ko si Pukwang. Isang baso mo. Ano ko na ito? Ha? Ito talaga siya di nag-iinom. Nagkainan? Oo, matagal na kasi ang kainan. Ayan. Bago na mag-start, kailangan na mag-response. Hooray! Hooray! Hip hip! Amo! Yan. So, yan. Halos lahat naman nandito. Yung iba, understand naman natin kung may iba man pinagkakabalahan. Pero ayan, thankful pa rin tayo dahil may mga nandito, diba? Super blessed pa rin tayo and grateful kasi magkakasama pa rin tayo. So, eto ay Christmas party ng Team Pahuway. Simple lang to, pangalawa na. Yung unang po, naganap po sa Roque, sa bahay nila, Kuya Nolan. And pangalawa na po to, and first time ng Christmas party sa Bato, diba? So, yun. To the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Father God in heaven, thank you for this day, Lord. Thank you for this opportunity na nagkatipon nga po ang bawat isa upang ikay po salamatan at magpaalala, Panginoon, sa iyong kagandaang loob at iyong pangako. Maraming salamat na po sa oras na ito sapagkat pinagkatipon mo ang bawat isa upang makisaya at upang magbigay ng pagmamahal sa bawat isa. Naway patuloy ka po namin mapapurihan at naway patuloy nga po maging masaya ang araw na ito. In Jesus Christ, powerful name, Amen. To the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Ang sabi, may sponsor na ang mananalo higlaan may 10,000. Totoo po yun. Akala nila yung biro ko lang. So, ang nanalo, si Kuya Puloy. Kuya Puloy, malakas pa naman kumain. 10,000 pesos. Kuya Puloy, malakas ka palang kumain. Ba't di ka ba? Magkakalaw na muna, Kuya Puloy. Sigurado kayo? 1, 2, 3, 4,
ilan? Apat, kalahati lang. Pero malapit yun sa Bukana. Bali, Yung sa Bukana, 8. twist lang yun, nananalo ng 10,000 pero hindi. From Kuya Franz. From Kuya Franz. Kuya Fran, salamat po. Thank you. Ayan, so tayo na lang mamaya. Baka meron po mga kasunod. O diba, grabe naman yung big surprise kayo eh. Congratulations po kay Kuya Pulon. Malakas kumain, pero di ko alam kung may nadagdag. Baka mawala yan dun sa'yo, Digo. Ayan. So, sa ngayon, Malalim yung bulsa ko. Lasing na, baka mahulo. mag-iwag sa ating exchange gift. Ayan, mag-exchange gift na po tayo. And sana naman, lahat ng matanggap nyo ay tanggapin nyo po ito ng bukal sa loob. Ayan, kasi nag-effort naman po lahat na bumili niyang or bigay niyan sa inyo. Kasi sabi nga, Christmas is giving. Gusto daw naman ni Pulo yung parapol na lang daw. Joke lang. So yun, mag-exchange gift na po tayo. Tanggapin nyo po ito at maging masaya. Maging masaya kayo. Ayan. So sa lahat po sa lahat. Amo sige daw. Yo yo yo. Team Pahuway, tara na. Kuya Noli Vlog, masang bida. Sama-sama, sayawan na. Amo sige daw. Sa kalsada si Beke ang kasama. Si Reyna ng Pahuway, kaway pa. Kasama ang tropa, walang kasing saya. Team Pahuway, trending sa vlog ni Kuya. Pansit ba to? Handa na oh. Sa mesa laging bida to. Kapag may vlog na pabahay, masaya ang Team Pahuway. Amo sige daw, yo yo yo. Tutulong sa kapwa, walang preno. Vince Carrot, Gacho, Sonny, Tilo, Kalusi. Let's go! Jace ka, alamin sige daw, yo yo yo. Pahuway vibes, todo ang show. Rika Nona, Chin Chin, Badet, Gwen, Mayora, Bicolana, let's go! Ate Mayang, Ate Bedang, Ate Jenny Puloy, mga kapitbahay na laging pala mag-enjoy. Kahit may problema napapawi agad sa disco lights, lahat ay sumisika. Din Pahuway, solid pamilya, laging trending sa bawat saya. Kasama si Kuya Noli, may good vibes na dala. Amo nga ni sige daw, yo yo, pagod ay wala na. Amo sige daw, yo yo yo. Sayaw tayo, walang preno. Team Pahuway, Vlog Sensation, Happy Hugot, Disco Nation. 1, 2, 3, let's go! Kuya Noli Vlog, yo yo yo, mga Noli's Angels, solid to. Team Pahuway, amo sige daw. Disco Hugot, sabay-sabay. Amo sige daw. Disco Hugot, sabay-sabay. Amo sige daw, yo yo yo. Sayaw tayo, walang preno. Pansit pato, laging bida. Team Pahuway, walang kapantay ang saya. Team Pahuway, amo sige daw. Kuya Noli Vlog, amo yo yo yo. Salamat Idol Lapir, kay Idol Japper Sniper. So weird. Amo sige daw. Yo yo yo. Team Pahuway, tara na. Kuya Noli Vlog, masang bida. Sama-sama, sayawan na. Amo sige daw. Sa kalsada si Beke ang kasama. Si Reyna ng Pahuway.
Pansit ba to? Handa na oh. Sa mesa laging bida to. Kapag may blood na pabahay, masaya ang team Pahuway. Amo, sige daw, yo, yo, yo. Tutulong sa kapwa, walang preno. Vince, Carrot, Gacho, Sonny, Tilo, Kalusi. Let's go! Jayska, Alamin, sige daw, yo, yo, yo. Pahuway vibes, todo ang show. Rika, Nona, Chin, chin. Badet, When, Mayora, Bicolana, let's go. Ate Mayang, Ate Bedang, Ate Jenny Puloy, mga kapitbahay na laging pala mag-enjoy. Kahit may problema napapawi agad sa disco lights, lahat ay sumisika. Din Pahuway, solid pamilya, laging trending sa bawat saya. Kasama si Kuya Noli, may good vibes na dala. Amo nga ni sige daw, yo, yo, pagod ay wala na. Aw, amo, sige daw, yo, yo, yo. Sayaw tayo, walang preno. Team Pahuway, Black Sensation, Happy Hugot, Disco Nation. 1, 2, 3, let's go! Kuya Noli Vlog, yo, yo, yo. Mga Noli's Angels, solid to. Team Pahuway, aw amo, sige daw. Disco Hugot, sabay-sabay. Amo, sige daw. Disco Hugot, sabay-sabay. Aw, amo, sige daw, yo, yo, yo. Sayaw tayo, walang preno. Pansit ito, laging bida. Team Pahuway, walang kapantay ang saya. Team Pahuway, aw amo, sige daw. Kuya Noli Vlog, aw amo, yo, yo, yo. Salamat, Idol Lapir, kay Idol Japper Sniper. So weird. Aw amo, sige daw. Yo, yo, yo. Team Pahuway, Tara na! Kuya Noli Vlog, masang bida. Sama-sama, sayawan na. amo, sige daw. Sa kalsada, si BK ang kasama. Sirena ng pathway, kaway-kaway pa. Kasama ang tropa, walang kasing saya. Team Pahuway, trending sa vlog ni Kuya. Pansit ba to? Handa na oh. Sa mesa laging bida to. Kapag may blood na pabahay, masaya ang team Pahuway. Aw, amo, sige daw, yo, yo, yo. Tutulong sa kapwa, walang preno. Vince, Carrot, Gacho, Sonny, Tilo, Kalusi. Let's go! Jayska, Alamin, sige daw, yo, yo, yo. Pahuway vibes, todo ang show. Rika, Nona, Chin, chin. Badet, Mayora, Bicolana, let's go. Ate Mayang, Ate Bedang, Ate Jenny Puloy, mga kapitbahay na laging pala mag-enjoy. Kahit may problema napapawi agad sa disco lights, lahat ay sumisika. Din Pahuway, solid pamilya, laging trending sa bawat saya. Kasama si Kuya Noli, may good vibes na dala. Amo nga ni sige daw, yo, yo, pagod ay wala na. Aw, amo, sige daw, yo, yo, yo. Sayaw tayo, walang preno. Team Pahuway, Black Sensation, Happy Hugot, Disco Nation. 1, 2, 3, let's go! Kuya Noli Vlog, yo, yo, yo.
sabay-sabay. Amo, sige daw. Disco hugot, sabay-sabay. Woo! Amo, sige daw. Yo, yo, yo. Sayaw tayo, walang preno. Pansit ito, laging bida. Team Pahuway, walang kapantay ang saya. Team Pahuway, amo, sige daw. Kuya Noli Black, amo, yo, yo, yo. Salamat idol, lapir kay idol Japper Sniper. So weird. Amo, sige daw. Yo, yo, yo. Team Pahuway, Tara na! Kuya Noli Vlog, masang bida. Sama-sama, sayawan na. Amo, sige daw. Sa kalsada, si Beke ang kasama. Si Reyna ng Pahuway, kaway-kaway pa. Kasama ang tropa, walang kasing saya. Team Pahuway, trending sa vlog ni Kuya. Pansit ba to? Handa na, oh. Sa mesa, laging bida to. Kapag may vlog na pabahay, masaya ang Team Pahuway. amo sige daw. Yo, yo, yo. Tutulong sa kapwa, walang preno. Vince Carrot, Gacho, Sonny, Tilo, Kalusi. Let's go! Jayska, Alamin sige daw. Yo, yo, yo. Pahuway vibes, todo ang show. Rika Nona, Chin, chin. Badet, Gwen, Mayora, Bicolana, let's go. Ate Mayang, Ate Bedang, Ate Jenny Puloy, mga kapitbahay na laging pala mag-enjoy. Kahit may problema napapawi agad sa disco lights, lahat ay sumisigad. Din Pahuway, solid pamilya, laging trending sa bawat saya. Kasama si Kuya Noli, may good vibes na dala. Amo nga ni sige daw, yo yo, pagod ay wala na. Amo sige daw, yo yo yo. Sayaw tayo, walang preno. Team Pahuway, Vlog Sensation, Happy Hugot, Disco Nation. 1, 2, 3, let's go! Kuya Noli Vlog, yo yo yo, mga Noli's Angels, solid to. Payag ka! Hey! Payag ka! Payag ka! Oo naman! Gaton, payag ka! Payag ka! Payag na payag! Oh! Gagawin ko na. Gagawin ko na stainless. Pero wag muna ngayon lasing ako. Matabang ka na lang! Di nga! Payag ka! Oo naman! Hey! Kaya ka, maliligo araw-araw. Laging bida, Team Pahuway, walang kapantay ang saya. Team Pahuway, amo, sige daw. Kuya Noli Black, amo, yo, yo, yo. Salamat idol, lapir kay idol Japper Sniper. So weird. Amo, sige daw. Yo, yo, yo. Team Pahuway, Tara na! Kuya Noli Vlog, masang bida. Sama-sama, sayawan na. Amo, sige daw. Sa kalsada, si Beke ang kasama. Si Reyna ng Pahuway, kaway-kaway pa. Kasama ang tropa, walang kasing saya. Team Pahuway, trending sa vlog ni Kuya. Pansit ba to? Handa na, oh. Sa mesa, laging bida to. Kapag may vlog na pabahay, masaya ang Team Pahuway. amo sige daw. Yo yo yo. Tutulong sa kapwa, walang preno. Vince Carrot, Gacho, Sonny, Tilo, Kalusi. Let's go! Jayska,
sumisigadim. Pahuway, solid pamilya, laging trending sa bawat saya. Kasama si Kuya Noli, may good vibes na dala. Amo nga ni sige daw, yo-yo, pagod ay wala na. Aw, amo sige daw, yo-yo-yo. Sayaw tayo walang preno. Team Pahuway, Blood Sensation, Happy Hugot, Disco Nation. 1, 2, 3, let's go! Kuya Noli Vlog, yo yo yo, mga Noli's Angels, solid to. Team Pahuway, aw amo sige daw. Disco Hugot, sabay-sabay. Amo sige daw. Disco Hugot, sabay-sabay. Aw amo sige daw, yo yo yo. Sayaw tayo walang preno. Pansit pato, laging bida. Team Pahuway, walang kapantay ang saya. Team Pahuway, aw amo sige daw. Kuya Noli Vlog, aw amo yo yo yo. Salamat Idol Lapir, kay Idol Japper Sniper. So weird. Aw amo sige daw. Yo yo yo. Team Pahuway, Tara na! Kuya Noli Vlog, masaang bida. Sama-sama, sayawan na. Aamo sige daw. Sa kalsada si BK ang kasama. Sirena ng pathway, kaway-kaway pa. Kasama ang tropa, walang kasing saya. Team Pahuway, trending sa vlog ni Kuya. Pansit ba to? Handa na oh. Sa mesa laging bida to. Kapag may vlog na pabahay, masaya ang Team Pahuway. aw amo sige daw, yo yo yo. Tutulong sa kapwa, walang preno. Vince Carrot, Gacho, Sonny, Tilo, Calusi, Let's go! Jayska. Alamit sige daw, yo yo yo. Pahuway vibes, todo ang show. Rica Nona, Chin chin, Badet, Mayora, Bicolana, let's go. Ate Mayang, Ate Bedang, Ate Jenny Puloy, mga kapitbahay na laging pala mag-enjoy. Kahit may problema na papawi agad sa disco lights, lahat ay sumisigadim. Pahuway, solid pamilya, laging trending sa bawat saya. Kasama si Kuya Noli, may good vibes na dala. Amo nga ni sige daw, yo-yo, pagod ay wala na. Aw, amo sige daw, yo-yo-yo. Sayaw tayo wala. Sige daw! Eh! Nagnanakaw ko yun! Oh! Gantian mo nga! Gantian mo nga! Tol! Tol, sabi ganti ka! Sige na! Pinipilit ako! Sige na! Pinipilit ako! Ganti ka daw! Ganti! Isa lang! Pasko naman! Oo! Pangtamlin mo. Huwag nang itago yan! Nako! Sige na! Ayaw mo makatulong ka kaya Oo! Sige na! Isa man lang! Wait ka na ako, Kuya Vince! Balik ka na! Balik ka na eh! Tagtawan ko! Meron pang isang pamasahe. Isa pa. Kaso pa. Sino kaya? Sino? Aw amo sige daw. Yo yo yo. Team Pahuway,
bida, sama-sama, sayawan na. Sige daw sa kalsada, si Beke ang kasama, si Reyna ng pathway, kaway-kaway pa. Kasama ang tropa, walang kasing saya. Team Pahuway, trending sa vlog ni Kuya. Pansit ba to? Handa na oh, sa mesa laging bida to. Kapag may vlog na pabahay, masaya ang Team Pahuway. Sige daw, yo, yo, yo. Tutulong sa kapwa, walang preno. Vince, Carrot, Gacho, Sonny, Tilo, Kalusi. Let's go! Jace ka! Alamit, sige daw, yo, yo, yo. Pahuway vibes, todo ang show. Rika, Nona, Chin, Chin, Badet, Gwen, Mayora, Bicolana, let's go! Ate Mayang, Ate Bedang, Ate Jenny Puloy, mga kapitbahay na laging pala mag-enjoy. Kahit may problema napapawi agad sa disco lights, lahat ay sumisika. Din Pahuway, solid pamilya, laging trending sa bawat saya. Kasama si Kuya Noli, may good vibes na dala. Amo nga ni sige daw, yo yo, pagod ay wala na. Aw, amo sige daw, yo yo yo. Sayaw tayo, walang preno. Team Pahuway, vlog sensation, happy hugot, disco nation. 1, 2, 3, let's go! Kuya Noli vlog, yo yo yo, mga Noli's Angels, solid to. Team Pahuway, aw amo sige daw, disco hugot, sabay-sabay. Amo sige daw, disco hugot, sabay-sabay. Aw amo sige daw, yo yo yo. Sayaw tayo, walang preno. Pansit pato, laging bida. Team Pahuway, walang kapantay ang saya. Team Pahuway, aw amo sige daw. Kuya Noli vlog, aw amo yo yo yo. Salamat Idol Lapir, kay Idol Japper Sniper. So weird. Aw amo sige daw. Yo yo yo. Team Pahuway, Tara na! Kuya Noli vlog, masaang bida, sama-sama, sayawan na! Aamo sige daw sa kalsada, si Beke ang kasama, si Reyna ng pathway, kaway-kaway pa. Kasama ang tropa, walang kasing saya. Team Pahuway, trending sa vlog ni Kuya. Pansit ba to? Handa na oh, sa mesa laging bida to. Kapag may vlog na pabahay, masaya ang Team Pahuway. aw amo sige daw, yo yo yo. Tutulong sa kapwa, walang preno. Vince, Carrot, Gacho, Sonny, Tilo, Kalusi. Let's go! Jace ka! Alamit sige daw, yo yo yo. Pahuway vibes, todo ang show. Rika, Nona, Number 6, Kuya Jason. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. 50. Thank you po. Ate Maritime, Kuya Cesar. Thank you po. Salamat. Ganyan talaga vlog eh. Ayun natin mga. Wag na! Thank you po. Maraming salamat. Thank you. Number 8, Magay Carlos.
Disco hugot, sabay-sabay. Amo, sige daw. Disco hugot, sabay-sabay. Woo! Amo, sige daw, yo, yo, yo.